Galing. Galing na buo ng baby. Pero baliktad eh. Hindi ito siya flowers, oh. Flowers. Dito yan eh. Baliktad, oh. Ito, dito. Kasi, tingnan mo yung kulay. Sky blue. Ayan, oh. Ganyan, oh. Oh. Dudoy, oh. Saan man ang isa niya? Ito, dito. Oh. Diba? Tama, hindi. Oh. Tama. Oh, sige. Buuhin mo. Ito muna ang deer, oh. Sige yung beer. Ang panda. Itong bunga niya. Dito yon. Ah. Galing naman yan. Mali. Exactly how much force would it take for something like this to happen? Few people say that is even possible. Ganun mo kasi lahat. Ito. Para makita mo kung saan yung kasama niya. Ah. It happened in 1958 at Latuda, which is a quiet, Wala mo yan sa green. calm and cool July night. A massive tremor struck the area and triggered around Dito, oh. 1.6 million Ito muna, oh. Dito yan sa baba. Hindi. Hindi kasi yan kasi, mami. Ah, sige. Hindi man yan, ja. Wala yung black, oh. Hindi yan kasya. Pag hindi kasya, hindi yan para sa kanya. Ito yun, oh. Yun. Oh, diba? Pahaba kasi. Yan, wait lang. Balik na ang niya. Yan, ganyan. Mm. Yan, dito mo yan. Hindi, tama na yan. Hindi yan iurong dito kasi meron pa siya dito. Ito muna, oh. Dito. It proves just how deadly tsunamis can be when triggered by landslides. This particular Hmm. was Urong mo yan doon ng ganyan, oh. because of how much Kasi ito na yung gilid niya, oh. Ay, mali. Hindi yan. Blue yan, eh. Green yan, oh. Blue, itim. Oo nga. Umoy, kailangan niya ng blue. Mami. Oh, sige, ito. Mami. Blue yan. Saan yan? Hindi nga yan kasi ito. Oh, ito. Oh. Oh, sige. Hindi, may blue. Paano ito? Hindi yan kailangan dyan. Pag ganyan yan, oh. Ito. Hindi. Dito. Yan. Oh, diba? Nge, hindi rin. Banli, dito yan, oh, sa baba. Oh. Pag once yung green kasi, ibig sabihin ng green, dito yan sa bandang damo. Yan. Ang galing ng dudoy ko, ah. Ito, saan to? Dito, oh. Dito. Ah, dyan yan. Oh, ang galing yan. Ang galing naman. Galing. Wow. Dahil Tapos? ko dito rin. Yun talaga. High five. Galing ng bibing ko, ah. Nabuo niya yung giraffe tsaka yung ano, panda bear. Galing. Ito, oh.